mga guys, ito po dito yung napakaraming handa po ni Mamay Maris. Ayan ang kanilang pamilya, mega love shoutout. At ito po dito yung mga panauhin. Ayan o, nagkakagulo sila kung sino ba talaga ang mauunang kukudot. What? At kukuha ng lechon mga guys. Pero syempre hindi tayo pauhuli dahil nandito na tayo kaagad sa dessert. Ito talaga yung pinaka-highlight dito eh. Balutin mo ako. Ayan mga guys. Mag-hi ka. Obo. Hindi na kami inay. Ayan guys. For today's video, kami po ngayon ay mag-miesta sa barangay La Perla, Lawang Northern Samar. At ito yung mga kasama ng video. Be proud. Ayan mga guys, sa mga bago pa lamang po sa aking channel, ito po ang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang Northern Samar na maghahatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at halakakan. Yes yo. Ito po ang Barangay Biatiklan at ito na po yung next target natin. At ayan mga guys, nandito na po tayo ngayon sa Lawang Pier at mula po dito sasakay tayo ng bangka papunta sa Barangay Rawis, Lawang Northern Samar, kung saan po tayo babiyahe papunta ng Barangay La Perla, ang ating target na pamiestahan. Opo. Ayan mga guys, may nagsha-share out dito. Oh, share out sa inyo. So ayan mga guys, nandito tayo ngayon sa Rawis Pier at mula po dito sasakay tayo ng habal-habal papunta po sa Barangay La Perla. So tara, let's go. At syempre mga guys, nandito na kaagad tayo at ando na si Mama. Siya yung nangunguna dahil gustong makarami ng ating masyasyaron matatakgas. Hi! Happy Fiesta! Ang pangalan Caroline? Ano ko no? Iska? Ano? Lula ang pangalan mo? Kayla? Kayla? Ayan, mega love shoutout po sa tita ng aking asawa, kay Mamay Maris at sa kanyang buong pamilya. Ayan oh, binigyan kagad kami dito ng pagkain guys. Kaupo lang namin at ayan yung mga bisita pa dito, yung mga kapatid ni Aileen at iba pa mga panauhin at yung baby talaga namin. Tingnan nyo naman, komportable at ayan si Mamay Maris oh, nagdala na sa amin ng merienda for today's video. Ayan oh, ang sasarap ng mga yan. O ang sabi dyan ni Mamay Maris, ubusin nyo to ha dahil marami pa dong nakaimbak. Ayan, mag-sharon kayo kung hanggat gusto nyo, ang sabi niya. At ayun, inaayos na yung skirting. At syempre mga guys, ayan na oh, ang sarap. Ito po ang, ano bang ang tawag dyan? Yan po yung binaog at mayroon ding moron. At syempre may panulak, may juice agad. Ayan guys, mayroon ditong moron at binaog. Mayroon din ditong pulveron. At yung pinakapaborito ko talaga sa lahat, itong pinyato. May nakawaras yung pakataling ang moron. Didila man yan sa La Perla ang pag-asa. Syempre mga guys, pagkatapos ng aming huntahan at kainan, ayan, pumunta na po kami dito sa kanilang barangay at grabe guys, napakaganda po ng kanilang barangay mula po sa kanilang banderitas at pati na rin po sa maingay na mga tugtugan ng lahat ng mga bahay dito. Pero syempre mga guys, bagaman po maingay ay napakasaya po ng mga tao dito dahil espesyal po ang mga pistahan dito po sa Northern Samar. At syempre nandito po yung kanilang plaza, ito din po yung kanilang Ilog Nile. At syempre yung kanilang simbahan, ayan, napakagandang simbahan, pati na rin po yung kanilang paaralan. Ito po guys, binisita Sampukayan Kalatong Simbahan para sa atong barangay. Salamat kasalamat ng welcome sining aton pagsalin orog sa kapistahan ni Senyor sa Nakatulipanda. At ayun mga guys, nandito na po tayo ngayon sa plaza, sa auditorium po ng Barangay La Perla. At kasalukuyan pong coronation night na po ng kanilang Miss La Perla 2024.
At ang dami pong mga bisita dito guys, ang dami pong mga balikbayan at mga baliknayon, balik barangay. At syempre guys, napakaganda po ng setup po dito. Ayan po yung kanilang mga pailaw, hindi po masakit sa mata. Yung sound system, maganda po yung tunog. At syempre yung kanilang stage, napakaganda po. Pati na rin po yung kanilang mga candidates. Ayan yung mga kandidata po nila, ang gaganda po talaga guys. At ayan, antabay lang po tayo dito dahil baka naman makalusot tayo dito sa pagchat-chay. Thank you so much, Honorable Mylene de la Cruz and Honorable Frederick Dondiet Diadanias. Thank you so much, Miss Cheng, Anato Hermana Mayor, and Honorable Cecilio Lagmas. Mamay, salamat. Happy Fiesta. Balutin mo ako.